Good morning world! Gala na naman tayo guys. Okay. Kakain muna tayo. Kakain muna. Tapos Gawin ng errands. na hindi natapos kahapon. Maghahanap pa rin tayo ng tiles. Titingin lang kami saan tayo pupunta. Wilcon. Titingin tayo kung ano ang meron sila. Oo. Pero may napili na kami doon sa floor center at saka available. Oo. Pero we'll see kung ano pang option doon sa... Ang mukha ko namang malapad ang nilalagay mo dyan. Hi guys. Wala na. Talagang ginawa na akong driver. Sarap kaya ng pasahero, no? Pero ang alam mo ang ano lang dyan, ang positive sa ano, yung positive na bagay. Pag nagda-drive ako, less ang aking nervyos. In a way, actually wala akong nervyos kakahapon kahit na konti. Ano ko? Pagka nagda-drive ako, hindi ako nininervyos. Okay? I don't like parking sa walang space na parking. Mahirap na parking, I don't like that. Pero wala akong nervyos pag nagda-drive ako. Wala, ni konti wala akong nervyos. Kahit sa git-gitan, okay lang yun. Kasi hindi naman nakakatakot yun kasi mabagal lang kayo lahat eh. Git-git ka lang eh. Mas ninenervyos ako pag ako ang pasahero, lalo pa pag nakaupo ako sa front. Pag nasa likod ako, okay lang, hindi ko nakikita daan. Pero pag pasahero ako, it doesn't matter kung sino ang driver, basta nasa harap ako, napapapreno ako. You know, at saka pagka nagpasahero ka kasi, wala kang control. Hindi yung iba ang feeling mo, pero kung nagda-drive ka, you have control. So hindi ako ninenervyos sa drive. So yun ang positive doon. Na I'm more relaxed when I'm driving than if I am a passenger. Gets mo? Makes sense. Makes sense. Ay, sorry. Pag ako nagmamaneho, hindi ka nakaka-feel ng ganung bump. Talagang dinadahan-dahan ko. Dahil kasi hindi ako sanay, ay may bump pala. Oh, atras yan, ito. Mali yata siyang gate. Pag wala ka kasing RFID guys, hindi ka dito makalabas kasi hindi mag-open ang gate. Kaya doon siya dapat sa kabila. Talagang pinagdikit pa yung paa eh, no? Sino? Yan, security guard, tsaka sumaludo. Mababait naman yung mga secure natin. Mga bago na yan guys, hindi sila pala ano. Most of them are new. Maliban as of January 1st. Maliban lang sa mga charge guard. Hindi charge nurse, hindi charge nurse. charge guards. Kumbaga yung mga ano nila dyan, may mga posisyon. Pero otherwise, yung mga regular security, bago na yan. For safety daw, ganun. So, January 1st, bago lahat. Mukha na lang namin ang hindi nagbago. Lalo na ngayon, mag-iisang taon na kami. Oo, in a few days. Guys, isang taon na kami. Gagawa tayo kaya ng kaintuhan tungkol sa evaluation natin on our first year of living here in the Philippines. Yes. After so many decades away. Kahit umuwi tayo, pero panandalian lang yun. Yes. Iba yung dito ka talaga nakatira, di ba? Mga na-experience natin. So far, so good. May bump na naman pala, sorry. So far, so good para sa akin. Positive. Ikaw? Positive. Positive? Yes. Okay. Okay siya, di ba? 1 year natin. Yes. Masaya tayo. Yes. Hindi tayo regret. Hindi tayo nag-regret sa ating decision. At saka yung vibe nandyan talaga. At saka kasi nga lagi namin sinasabi, ang for good sa Pilipinas is not for everyone. Iba-ibang tao, iba-ibang reason kung bakit sila ayaw or hindi pwede sa Pilipinas. Pinakasimpleng bagay, yung iba naiinitan dito. Which is, yes, mainit.
Pero, Gagusto. ay teka, ano talaga ako, nasanay talaga ako sa pag-drive sa Pilipinas. Pilipinas. Ay, Pilipinas, sa Amerika. Na yung mag-aantay ka kung sila ang right of way. Ay, naku, wala palang ganun dito. Git-gitan lang pag may time. Ang right of way dito, kung sino ang mauna. Oo, ganun lang. Pagka nauna, pinagbibigyan naman. Nagbibigayan naman, yun ang right of, kagandahan. yun ang talagang right of way. Kasi kung ikaw mag-aantay ka, yung magbibigay ka, lahat yun susulpot sa'yo. Wala. Motor, tricycle, kotse, alam mo yung bang parang andito kasi basta't nakakita ng butas, pasok. Ganon. Which is fine dahil kasi Yun ang way of driving dito. Nagbibigayan naman. Yun ang way of driving dito. Once naman kasing nauna ang isa, pinagbibigyan. Oo. Hindi pwede mong i-apply yung manehong doon sa California sa atin. Kung sa Amerika yun, ako nag-road rage ng mga tao dahil kasi, bakit ka nauna? Hindi mo pa naman turn, ganon. Dito walang ganyan. I mean, meron namang road rage pero usually, nag-iintindihan naman. So, alam na this kung saan tayo kakain ito. Mag-iisip ako. Yeah, right. Sabihin ko sa'yo kung saan. Yeah, right. Yes. Teka, hindi ko makita kamay mo. Doon na lang ako mag-ano. Ay, nagpa-park dyan. Pagdating sa kanto, kakanan ka. Huwag dyan sa kaliwa dahil Jollibee ang nandyan. Hindi tayo sa Jollibee. Medyo yan, yung pangmasa. Dito tayo sa kanan. Anong meron sa kanan? Basta sabihin ko kung saan tayong restaurant pupunta. Mas lalong pangmasa yung pupuntahan natin. Sabihin ko sa'yo kung saan tayo. Basta't kumanang ka. Para bang kung anong restaurant talaga. Yun pala, si Manong. Sino Manong? Bakit pagka lagi tayong may parking? Di ako magpapark. Pag tricycle Dito ako magpapark. Kaya nga, pag tricycle ang dala natin. Oo, dito ako magpapark dahil kasi para mamaya maatras lang ako. Saan? Wala dyan. May motor. Yan, dito tayo sa restaurant na to. Akala mo kung anong restaurant. Ay. Diba? Dito tayo sa restaurant to. Hindi sa Jollibee. Akala mo kung saan fine dining siya pumunta. Kunin mo na yung sauce mo. Akala mo kung saan fine dining siya pumunta. Sabi niya hindi daw siya pupunta sa Jollibee. Dahil Yan guys, ang paborito namin fried chicken. Pero pag sa spaghetti, Jollibee ako. Burger steak, Jollibee. Masarap yung rin pepper steak nila. Pareho rin ng burger steak, kaya lang ma-pepper. Kaya pepper steak tawag nila. Pero ito gusto namin. At saka yung chicken ala king. Kain tayo guys. let's eat! Dito tayo guys sa Wilcon. Ito ang available nila. Maganda. Pero tingnan mo ang price. Ang mahal, 960. Tsaka hindi yan ang style na gusto namin. Ayan siya. Hindi ko type yan. Oo. Yun lang ang may bato-bato nila. Ito. Yan. Yan lang. Pero parang bathroom. Hindi yan pwede. Hindi yan babagay doon. Wala sila yung maliliit na bato ng mga ganito kalalaki. Yung nakita namin sa Oo, sa floor center. Okay, so this is not an option. Wala na yung iba, plain lang. Bring time plain.
Tingnan natin. Okay guys, may isa pa tayong pupuntahan. Para lang at least alam natin na nakita natin lahat. Para malaman natin kung yun na talaga yung sa floor center. Eto guys, nag-order kami nitong stainless na 2-layer na medyo maliit lang dito kasi malaki na to. Para extra lang space para sa dirty kitchen. Ang hirap magluto nang walang space. Ayoko naman magluto dun sa kabilang kitchen para magdadalawa yung lilinisin ko. Kaya doon lang ako sa dirty kitchen. So ganito madali lang linisin guys. Stainless. Tapos may option kung gusto mong 2-layer. Pareho lang naman ang presyo. Ayan. So yung in-order ko mas maliit lang dito. Marami dito guys dito kami sa Mabalacat. Yan, pang outdoor o pang dirty kitchen. Ang ganda yung stainless, madaling linisin Eto friends, bumili ko ng ladder. Ito kasi pwede mong gamitin nang isasandal mo lang. Yan. Hindi katulad nung binili ko na folding. Kailangan nakabuka yung paa. Dun sa paggagamitan ko minsan sa kwarto, yung mga kwarto kasi yung ibabaw ng cabinet. Hindi ko pwedeng magamit yung folding doon. Kaya ito at least pwede nung isasandal mo na siyang ganyan sa pader, magagamit mo na, makakatungtong ka na. Yan. Fiber to. Kaya matibay. Yan. Pwede pakitulong boss. Sige. Magkano yung blue drum? 1-1? Ga. 1-1? 2? 1-2? Ma'am, thank you ma'am Ay, bigyan ko kayo ng ng sticker. Nabili ko na yung nabili ko na yung hagdan na kailangan ko. Sila ang tumulong sa akin, yung mga magagandang dilag. Anong pangalan mo ma'am? Jezebel po. Jezebel. Ma'am, ikaw anong pangalan mo? Jean po. Jean. Batiin mo yung kung sino gustong batiin. Para para bukas mapanood nila yon. Bukas mapapanood nila. Batiin mo sino gusto mong batiin. Naiya po. Ayan si Kutin Ito yung driver natin. Ayan. Ito, naisakay na yung hagdan. Okay, let's go. Ito friends, nakabili na kami ng kailangan namin. Isang what do you call this? Hagdan? Ladder o hagdan na kailangan ko pang loob ng bahay. At saka naka-order na kami ng anong tawag dito? Stainless na table. Para sa kitchen, sa dirty kitchen. Para lang merong may working table sa sa dirty kitchen si Jerlyn. Kasi maliit lang yung ginagamit niya ron na na working table. Working area. Kaya ayun, binili ko siya ng ng stainless na move at saka magaan, stainless. Hindi kakainin ni Sky. Hindi mangangat-ngat ni Sky. Pero pwedeng tulugan ni Sky yung ibaba. Oo. Ayun. So, ayun, another accomplishment. Tapos ngayon, isa na lang ang stop natin. Dito na lang tayo sa Pampang, yung papuntang palengke. Dahil kasi titingin pa tayo doon ng tiles. Kasi hindi naman pwedeng pag nakita mo yung may nakita ka na gusto mo,
yun na, magka-canvas ka siyempre. So kahapon tumingin na kami sa floor center sa may Clark, SM Clark, malapit sa SM Clark. May nakita na kami doon na gusto namin. Pero syempre maghahanap ka ng iba na sakaling makakita ka ng mas mura na magugustuhan mo rin. Pero yung gusto na namin yon, pati sa price gusto namin mura lang. So eto ang last stop natin. Galing kami ng Wilcon, 1,000 mahigit ang ang isa 1,213. Pinakamura 900 plus. Ang pinakamura 900 plus. So eto yung isang stop na lang dito sa may Baliba, sa Pampang. Papunta rin to ng Pampang market. Merong isang rito, tiles center. Tingnan natin kung makakita pa tayo ng ibang design at yung reasonable. Syempre yung magkaroon ng difference ng, let's say sabihin natin 500, 800 a piece. Ang laking bagay, di ba? Ilang kainan namin ng McDonald's yun. Ganun lang ang diskarte. Para-paraan lang ba? Yun. At the same time, enjoy tayo, gala-gala tayo kahit mainit. Ayun, tama si Jerlyn. At the same time, nakakagala tayo. Siya, nakakagala. Ayan siya, Oga. Hello! Init. Ayan. Iikot tayo doon. Pabalik tayo, didiretso tayo doon. Pero kailangan lumiko dito sa pinaka-park ng Angeles na to. Ayan. Ayan ang Wigo, bili mo ko niyan, Yan. Yan, Wigo. Ang liit niyan. Ako lang naman Ayoko. Pang araw-araw. 700,000 din yan. Ano lang yun? Mga wish lang yun. Oo nga, kaya nga. Alam nyo yung mangarap. Kaya kami hindi kami nawawala ng pangarap. Lagi kaming nangangarap. Mga rapper kasi kami. Dahil kasi libre naman, walang bayad, di ba? Kaya kami, sagad kami sa pangarap. And you never know kung kailan bibigay sa iyo ng Diyos. Yun. Isipin mo, pinangarap lang natin tong Pilipinas na makauwi for good. Eto na. Pinagkaloob na. Yun. Tsaka libre lang. Wag nyong panghinayangan o wag nyong anong tawag dito? Wag nyong hindi gawin yung mangarap. Kasi libre naman, walang bayad, di ba? Sa mga modernong panahon, tawag pa nga nila niyan is manifest. Manifestation, i-manifest mo yung mga pangarap mo, ang mga gusto mo. Hayaan mo magkakatotoo yan. Just be patient in God's good timing. God provides. Always. Yon. Baka drive lang ko, hindi ko alam kung saan papunta, ha? Retso. Sige. Retso lang. Uhaw na ako. Every time na hindi tayo nagdadala ng tubig, doon naman ako inuuhaw. Ayan, so isa pang Wigo. Ba't maliit siyang Wigo nun? Mas maganda yung isa. Itong puti, Oo, mas maliit tingnan. Kanina maganda yun, mas bago siguro yun. Yan ang pangarap niya ngayon, Wigo. Kaya ako, ang pangarap ko, ang babaw-babaw lang, kubo lang ang pangarap ko At saka tricycle. Nakuha ko na yung tricycle, pinagkaloob na ng Panginoon Diyos. Ngayon yung kubo na lang, wala pa. Pero yung pangarap, libre naman Di mangarap na lang ako. Sabihin ni Mitsuyo, tumigil ka nga, ginagawa ko na nga dito. Ang init-init, ginagawa ko na yung kubo mo. Magantay ka. Pangarap lang, basta yung lagi lang tayo mangangarap dahil hindi natin alam kung sa isang araw o pagising mo magkaroon ng katuparan. Blessing, thank you Lord. Blessing ng Diyos, di ba? Yun. Kaya sige lang, tuloy-tuloy lang tayong mangarap at baka magkaroon ng katuparan.
isang stop na lang tayo and then uwi na tayo. Parang gano'n, maliit lang. Maliit na ba? 30 lang siya, sir. Wala sila may bato-bato. Magkakano itong plane nyo? 200 po yan. Yung rustic. 185. Ito ba white? Ito, 200 po. tsaka to. Tapos 165. Wala yung may bato-bato. Wala, doon, tingnan mo. Ay, kaya lang. Maliit yun. Hindi. Ito, oo. Saan? Hindi yan pwede yan. Parang outdoor, sir. Pag indoor yung design niya. Indoor yan, parang wood ang effect niya. Hindi yan Yes, sir. pwede. Pwede naman sa outdoor yan, sa flooring. 30 by 60. Dalawang piraso niya, sir. Isang buong 60 by 60. Kaya lang, magiging mahal. Mas mura, sir. Kasi 185. 85 pesos isa sa bali 170 na yung dalawa. So dalawa niyan equal ang laki doon, ano? Opo. Kasi pang outdoor po, nag-range sa 200 pesos. Kasi mga rustic type, outdoor types talaga. Pero kung mura yan sa Delco, ito. Ang presyo naman po nito 75 each, so magiging siyang 150 ang isang buo. Yan, 60 by 60 na po yan. So kakailangan mo bali sa isang ganun tatlo. Tatlo. Kasi ano yun eh, ang sukat nun, bali, ayan. Sa wall, tapos meron pang Yan, sir. yung ano, yung space, yung pinaka-wall na yan, tapos meron pang, pag nilagyan mo ng 60, meron pang kalahating ganun. Bali, sakto sir ang tatlo. 1, 2, 3. Parang ganun. Hindi na siya magkakat ng 60 para dun sa zero. Sa... Hindi, yung isa sosobra. Yung pinaka-end sosobra, yun puputulan. Bali, dalawang ganito, isa pa dito pero may konti kang aalisin. Anong ibig mo sabihin? So magkano ito? 75 each to. Yung bato-bato. 85 yun. Oh, Hindi ba pwede isa lang? maganda rin ito ga. Yun nga, isang diretso. Yan, stone design po siya. Wala kayo, may nakita kasi kami na parang bato siya, tapos nakaumbok na gano'n. Bato-bato siya mga ganyang kalaki. Ganda. Eto, ganito na yun. Kulay white. Nakaumbok din, maganda rin ito. Kaya lang ito pero medyo flat na mga bato. Maganda nga rin pati kulay. Na, Wala ka 60 by 60. Ilang ano to? 85 po. so bali 170 ang dalawa. Ang isang buo nito. Tumatang mo sa cash payment. Eh, bali tatlo kailangan natin. Ganon din ang kalalabasan. Magkano? Hello, sir. Ay, mas mura pa nga kasi. Bali magkano? May Tatlo. papakita ko, sir. Hindi na kailangan, hindi na kailangan i-match pa. Sir, ang perfect layout Oo, is sir, ang ganyan po. layer niya, no? Ganyan po siya. Ay, pero kung balik doon siya, pwede naman po. Kasi para siyang random ano sir eh. Random ba to? Opo. Oo. Pero kung gusto mo siyang i-perfect match sir, ito. Lahat ng puti ito. Ako, bali itong marking sa sir ito. Ayan. O kaya, hindi na to. Ako na sa ilalim. Mas maganda siya kung i-perfect layout sir. Kaya magkakaroon lang ng sobra yung content. Tsaka zero ground chair sir. Wala nang Hindi na ground. mag-ground. Zero station, zero cut po siya. Kailangan talaga even ang ano, ang pagkaka... Pwede rin po, pero minsan sa tile setter nilalagyan niya ng ground talaga. Depende sa tile setter. Pero ito pwedeng wala. Pero kung ano po, sa labas naman po, hindi po ba? Mas maganda lagyan niya ng ground. Kasi po minsan yung highway natin, may dadaan na ano, nagkakahirap sa ilalim. Pag wala siyang ground na ganyan ma'am, wala siyang play. Minsan may aangat na tiles. Na kailangan lagyan mo kahit yung ganyan lang na space para may play po yung tiles. Oo. Tapos lalagyan ng ground. Opo, doon lang. Ganyan din kulay, oh. Oh, yung ano ma'am, kahit lang just na tatlo. Oo.
Light Oo. gray. Basta light gray, pwede na yan ma'am. Ayan, balikan niya na magiging ano, sobra lang ng ganyan. Ayan ang ngayon yung ano mo. At tapos po doon sa wall niya may plant box po doon. Ah, hindi, wall Hindi. na yun. Wall naman po Wall yun. na. Puti. Ayun, nakamatch naman po yung white niya sa... Oo. Oo, puti ang wall. Ganda yung tingnan, ano? Ikaw. Ganda. Anak mo. Ay, ito. Aswal kayong dalawa. Ito si Jonathan. Ganda, oh. Ganda ng background yung dalawa. Basta't kailangan Colorful. nyo ng tiles. Ano pangalan ng store, Jonathan? Pinoy Home Depot po. Oo, saan ito? Angeles City, Henson Street po. Henson Street. Eto. Ah, dito na pala kina G. Meron mga Henson. tayong mga lightings po din po dyan. Oh, ang dami. Ito si ano si Jonathan. Ito hahanapin nyo. Ha? Okay. Nag-end up kami dito. Nakakita na kami. Ito Oo, na. dito na tayo. Ito na. Maganda ba? Oo, ganda na sila. Gatang ano yan sir, yung sa design nyo, balanse yung pagkakaroon ng flooring. So nakapag-design na kami ni Jerlyn. Ito na. Ito na mas mura kaysa dun sa nakita namin kahapon. Yun ang sinasabi ko na kailangan tiyaga ka lang. Kasi maghahanap-hanap ka kasi baka may makita ka mas maganda o mas gusto mo. Katulad nito, mas nagustuhan ni Jerlyn to. Ikaw ba? Hindi mo gusto? Gusto ko rin. Oo. Di ba? Kaya, ngayon, bali, nakamura at maganda rin naman ang design. Maganda ang design. Hugas lang sa dito, Maya. Ganda yung lapabo. Nakuha tayong tubig. Ito, meron din sila mga fixture dito, lighting. Ayan, tapos ito, meron sila dito. Ayun po, oh. Ayan. Ito pala may show. Ah, pareho. Pareho to pala to sa amin. Oh yeah, yun blue, pero wala mo sila. Jonathan, hindi ba ano to? Hindi ba nag-fade na kaagad? Parang pareho rin yan sa atin yan. 304 po yan sir. Ano na? 304 na yun. 304. Hindi ba Bali, siya? yan yung magandang stainless sir. Hindi ko parang iba na nakalang plated lang. Oo. Yan, 304 pure stainless po yan. Nag-ano siya? Nag... Nag-fade. nag-assist, Nag-fade. Baka yung ano, yung acid, yung tubig. Pagkakano tong ganito, Jonathan? Pagkakano tong ganito? 8.5 8.5. Pero negotiable pa. Oh, ito ang kagandaan nito. Meron Ang mali sir, atin to design siya. Oh, yan. May ating Dual. tulog sa amin. Meron din tayong single niyan. Ito. Yan po ang Parang ating shower. fold. Ah, okay. Opo. Ah, ito dito. Opo. I see. Pwede natin Maganda ang itim, pero pag araw-araw mo ginagamit, mamumuti-iti sa ano. Eventually. Tama po yan pag nagtagal Mm. sa stain sa board. Magandang hindi mo ginagamit. Opo. Yung nandun na siya, display na siya. Opo. Tsaka makita mo dyan pag nagtagal yung watermarks. Oo, yung watermarks nito, oh, mahirap. Mahirap tanggalin yan. Marami sa Sa ganun pang-araw-araw, hindi maganda. Hindi mo. Pagka hindi mo ginagamit, okay lang. Oo, yung mga parang show kitchen, yon. Display lang. Oo, pero kung sa araw-araw mo, Anong purpose nito, Jonathan? Adjuster niya sir, pwede mo siyang ibaba. Pwede mo siyang ibaba. Oh, okay. Kung mataas siya. Ah, okay. Okay. Oh. Okay. Pwede rin po ito, na-adjust din po. Oo, Okay. yung taas niya. One, two, three, four, five, six, seven. Isa na lang. Hindi naman kaya gagawin yan? Mabigat eh. Bigat. Ano isang po 8 boxes sir? 2, 4, 6, 8 boxes. Maraming salamat. Thank you rin po. Thank you. Sumuko na ako sa pagdadrive guys, ang init-init. Dahil ang init dun sa may tindahan, pero nakamura tayo sa tiles.
na gusto natin. Kasi Yes. kailangan gusto mo. Nakamura nga, hindi mo naman masyadong type. Yes. And ba't ka pa bumili? Yes. So, Pero dedicated na sana kami. oo, dun sa floor center. Yung sa floor center yung kahapon. Oo, pero ngayon, malaki ang difference, tapos maganda din ito. Naging malaki ang design. Mas malalaki ang bato niya, pero magandang pagkabato. Tapos naging iba pa ang setup. Bali Oo. ito naging 30 by 60. Tatlo. Tatlong Oo. 30 by 60. Yung isang hilera. Oo, instead na isa at kalahati na 60 by 60. Tama nga naman, mas magandang tingnan yung tatlo. 30 Isa mo lang by ng 60. konti. 30 by 60. Oo, kaysa isa at kalahati na 60 by 60. Parang malaking square, tapos bigla kang Biglang may maliit. maliit. Oo, tama. So, tama, no? Oo, ito naging tatlong maliit. Tatlong 30 by 60. Ay, naku. Talagang oo. makikita mo ang difference talaga pagka Pag- yung iginaguide ka ni Lord. Pagka humihingi ka ng guidance. Pag humihingi ka ng guidance kay Lord, makikita mo para ba yung dinadala ka kung saan ka nararapat. Yung Kasi ganon. kahit sa ganyang konting bagay lang, kailangan ipagdadasal mo Oo, talaga. humihingi kami ng guidance lagi. Tapos yun, yung ano natin doon, ang computation natin doon sa una nating first choice na 7,000 plus. Ito, naka 5,120 tayo. O di mga 2,000 din ang Save. na-save mo. Na gusto mo naman ang itsura. Pareho silang outdoor tile. Tapos naging maganda pa setup. Tatlong 30 by 60. Oo, sa isang linya. Yun, thank you Lord. Amen. At least maano na natin yung grass doon, maalis na natin yung grass kasi kumbaga guys, you really have to maintain it like every every couple weeks talagang paglalaanan mo ng oras at energy. Kasi kung hindi, mas konti lang ang araw na maganda siya kaysa mga araw na para siyang pangit buang. Para siyang aswang. Plus Para siyang kagubatan. Plus ang Ay, tubig. ay, ay. Bagay okay lang ang tubig, hindi gano'n. Hindi naman pero ibig masyadong- sabihin, same thing. Less tubig din. Yeah, makakales ka rin ng tubig. Oo. Dahil kasi, ang mangyayari niyan, bibili kami ng paso. At Bibili na naman tayo ng mga tanim nito guys, pero sa paso. Bibili tayo ng tanim at saka paso. Actually, if you are really good at it, pwede mong hukayin yung tanim na yun, ilalagay mo siya sa paso. Pero ayoko na rin ng tanim na yun kasi Ayoko. trim ka rin every couple weeks. Magtitrim ka rin. Oo. Ipamigay na lang natin yun sa mga kapitbahay natin dito sa Metro Gate. Kung sino may ganda doon, may magandahan doon na gusto. Oo. Yung bang spiral siya, tapos yung may wire. itinitrim mo siya para ma-maintain yung yung korte niya na as spiral. Kung sino may gusto dyan ha, sa mga taga Metro Gate, pag nadaan kayo sa bahay, tingnan nyo yung tanim. Mga taga Metro Gate. Kahapon may na-meet ka na taga Metro Gate, sabi mo sa SM Mag-asawa sila. Pilipina yung babae. Foreigner yung lalaki. Talagang kinausap ako. Akala ko naka-block ako sa way niya. Ako, I'm sorry, sabi ko gano'n. So binibigyan ko ng way. No, hindi, sabi niya. Subscriber mo ko, sabi sa akin. Nagulat na ngayon. Ngayon, kwentuhan na kami. Kaya hello sa mga taga Metro Gate. Pero believe ako talaga kay Lord. Basta talaga ipinagkaloob sa'yo ng Panginoon. You just have to be patient. Kasi mas alam niya kung anong nakakabuti sa'yo. Yes. Very, very smooth. Totoo. Dadaling ka niya talaga kung saan ka nararapat. Kung saan yung nararapat para sa iyo. Correct. Kanya nga, guidance lang, hingi ka lang ng guidance sa kanya. And sabi nga niya, I am the truth, the life. I am the way, the truth, and the life. Correct. Yun. Itutuwin niya o dadaling ka niya sa tamang landas.
Rectamundo. Ayan na si Janet. No, busog pa ako sa totoo lang. Anong kinain na natin? Yung isang McDonald's. kanin at saka isang maliit na kanin. at saka Isang pirasong fried manok. chicken. Hanggang ngayon busog pa ako, friend. Andiyan na si Janet, oh. Ayan. Ay, nanguso ko ba? Nasa right. Nagsiset up pa lang, nagsiset up. Ito guys, ang ano. Dahan-dahan man. Nagsiset up pa lang si Janet. Wala si Janet. Yun yung chongs, guys. Bayad na yung utang natin dyan, ano? Oo, nakailang bili na tayo after ng utang natin na binayaran na natin. Ayun, may credit kami dyan. High credit limit kami kay Janet. Alam niyo ba yung kwentong yan, guys? Na galing ako sa parlor. Yung pera niyang inano niya lang ako, iniwan niya ako sa parlor. Ang tagal-tagal. By the time na matapos ako, yung pera niyang iniwan sa akin, ubos na. Naibayad na nagbayad na ako, nagbigay na ako ng tip doon sa mga sino-sino doon, yung nag-foot spa, nag-pedicure, manicure, doon sa buhok. As in, ni piso wala na ako. Nag-aya ba naman ng larga na kami. Chongs. Sabi niya, punta tayo ng bili tayo ng chongs. Maulan pa noon. Ako, nakalimutan ko. Sabi ko, wala pala akong pera na. Hindi rin niya dala wallet. Ay. Nagda-drive na kami ngayon. Pag nag-U-turn ka, ma-traffic dahil maulan. Gabi na. Tumawag kami. Sumagot yung anak ni Janet. Sabi niya, si Janet ba sumagot o sa anak niya? Yung anak niya, wala si Janet. Anak niya, wala si Janet. Opo ma'am, okay lang. Sabi niya, nangutang kaming 2 manok. Kasi nakakatamad ng umuwi dahil maulan nga. Tsaka halfway na. Halfway na kami. Ayun. So nakautang kami. Tawa ng tawa si Janet ang kunwento namin sa kanya. Kasi kung minsan yung anak niya lang ang ala ka, ang cute-cute ng mga bahay ng aso. Oh. Tingnan nyo guys. Cute. May mga roof pa sila. Kaya lang si Sky may apartment na Naka-apartment si Sky Tapos yung yung table na in-order natin na makukuha namin friends sa next week. Next one week gagawin pa rin. Pagka natapos ng mas maaga, tatawag lang sila. Pinasadya kasi namin yung yung size niya. Kaya kung otherwise kung meron sila dun na stock na, kaya lang mas malaki para sa kailangan namin. So, 2 layer. Sabi niya, kung ayaw mo ng layer, pwede rin wala. Lagyan ng layer. At least si Sky, pwede. Diba si Sky, guys, alam niyo na hindi siya natutulog sa bed. Meron siyang bed. Ayaw niya. Diba guys, si Sky, ayaw ng bed. Natutulog sa sahig. Bibigyan mo siya ng bed, ayaw niya. Tutulog siya sa tabi ng bed. Naawa ko talaga na nasa semento lang siya. Kaya kailangan laging minamap yung semento. Pero ang cute-cute sana kung yung mga aso, diba, na gusto nila yung bed nila, happy sila sa bed nila, comfortable sila sa bed. Ay nako, ang Sky, ayaw guys, ayaw. Ilang beses na yan na tinatry ko, ayaw niya. Minsan may makikita kong mga cute na bed. Ay, gusto kong bilhin para sa kanya. Kaya lang, alam ko namang hindi niya gagamitin. Hindi niya tutulugan. Ilang beses na yun nangyari. So ngayon, sa floor siya sa semento siya natutulog. Sa tiles. So hopefully, doon siya matutulog doon sa ilalim ng lamesang yun. Kasi kung gusto niya malamig naman yung stainless, doon siya, Saka lalagyan siya ng unan na lang. Lagyan na lang siya doon ng unan. Meron na matutulog yun. Oo. Sana doon siya. Doon ko na ipupwesto. I-introduce ko sa kanya yun. Oo. Para hindi siya... Kaya pag pinatong mo siya dyan, iihian ka agad. Ako, iihian niya yun dahil kasi... This is mine. Alam niyo na mga aso, territorial. Diba? Oo, naku. Ang ginagawa nila, nagmamarking kagad sila, iniihian nila para masabi nilang, this is mine. Ay, naku, Sky. Ganun ang aso. Ang mga aso. At saka yun, stainless, at least hindi niya ngangat-ngatin. Kasi yung stool, guys, meron kaming stool, yung step stool. Yung mababa lang na step stool. For 3 steps?
Hindi, yung isa, yung plastic lang. Hindi yun. Okay. Ako, ang ano nun, hindi plastic. Yung ano niya, yung paa niya guys, hindi na even. Dahil nginat-ngat niya na yung kada paa. Dahil plastic daw yun, nagtitithing siya. Ngayon, hindi na siya nagkakagat. Hindi na masyado. Pero dati, lahat ng makita niya, ginangat-ngat niya. Kaya buti yung stainless, hindi niya ngangat-ngatin. Masasanay na doon yung matulog. Nalagyan lang natin ang ulan niya. Kasi hindi naman mataas yung ang second layer niya, hindi naman mataas. Kumbaga, pwedeng parang bed niya. Maliit lang kasi ang prep area ko guys sa dirty kitchen pag nagluluto ko. Kasi diba stove, tapos may maliit na space, tapos sink na. Tapos may maliit uling space para sa ano, doon ko naman sa drying ng ano, ng mga plates. Yung bagong hugas na plates, doon ko yung pinapa-drain, tapos nilalagay ko sa loob ng cabinet. So hindi ko rin pwedeng alisin yun doon, kaya minus yun sa prep area ko. Kung meron akong ganong table, ilalagay ko siya doon sa by the window. Kung kailangan kong i-move, kung kailangan, madaling i-move, magaan. Thank you, ha? You're welcome. Thank you. Naghahanap ako ng table kahit sabi ko yung plastic, wala namang makitang yung size na kailangan ko. At least yan forever na yan, no? Yeah. Hindi masisira. Hindi masisira. Kasi pating ano niya, paa niya. Bandang huli niyan, malilipat siya. Alam mo kung saan? Sa kubo. Doon sa kabila, Pero kahit pala ito yung dirty kitchen ko guys, naku love ko yung dirty kitchen ko. I feel comfortable na ang advantage niya na maliit siya, parang madali ko lang makuha yung kailangan ko, yung pantry nandun na, labahan nandun na. Ang laking bagay nun kesa yung mga yung nasa, di ba ang ano niyan, ang original na floor plan, ang washer nasa labas. Sa labas ng bahay guys, sa gilid ng bahay. Which ayoko. Dahil kasi kung gabi ka for example lalabas ka pa ng bahay tapos pupunta ka sa gilid ng bahay mo. Kahit na meron kang fence, ayoko na lumalabas pa ako ng bahay para lang maglaba. Tsaka hindi kami sanay na nasa labas yung washing machine. Kaya isinama namin doon sa dirty kitchen. Nasa loob ng bahay. Oo. Which yung space niya hindi naman nasayang dahil kasi yung ibabaw ng washing machine nilalagyan ko ng kung ano-ano. Tsaka enough naman ang cabinet space. Hindi naman marami mga gamit namin. And I try my best, my very best na kahit na may nakikita akong gusto ko, hindi ko binibili dahil kasi sabi ko wala akong paglalagyan yan. Kasi mahilig ako guys pagka sa mga tindahan, yun doon ako sa mga kalde-kaldero, meron din naman fruit stand dito. Yung alam mo hindi mo pa nakain. Pakain mo sa yung akin mamaya. Yung wala nang kay nito yata wala na. Pakain mo sa akin. See yun yung talipapa guys, ito na yung gate kaagad Kaya paglabas mo ng gate, andun na yung talipapa na kasi Wednesday, Saturday pa lang. Ay, parating pa lang yung mga isda. Ay, Saturday ba ngayon? Oo. Ano mo siya? Thank you! Hello po, ma'am. Hello. Anong oras na? 4:30. Ay, labas tayo. Ha? Pagkababa natin yung Hindi natin ipapabayang ka ang tagabigat niyan. Hindi yung hagdan. Hindi naman kong tubig. Maya na niyang konti. Sana may tawilis Meron niya sigurado. Ay nako ito lang guys ang buhay namin. Dalawa. Yung bang kaya pa natin? Mayroon ba tayong perang konti dyan para pambili ng tiles? Kasi pwede mo namang antayin guys, di ba? Pwede pang antayin niya. Kumbaga sige, pagtiyagaan mo yung pagdidilig doon at garden doon. Okay naman, pero may konting biyaya ang Diyos. Sige. Okay na. Diba? Yes. Ganun lang naman ang buhay.
lang yung bang Kung ano lang kaya mong abutin. Oo. O kung ano ang binigay para sa'yo. Kung para sa'yo, kaya para sa'yo. Pasalamatan mo. Huwag ka na maghahanap ng wala. Oo. Pagka wala. Huwag ka na maghanap. At saka meron akong mantra sa buhay mula pa ng bata pa ako. Na dapat hindi mo i-compare ang sarili mo sa ibang Sa iba. tao. Kasi dalawang bagay ang mangyayari. Yung isa, pwedeng maging mayabang ka dahil iniisip mo mataas ka kaysa iba. Feeling mo mayaman ka, maganda ka, sexy ka, meron kang ganito, meron kang ganyan. Kasi dahil kinumpara mo yung sarili mo sa ibang tao. Ngay, uy, ang laki naman nito. Oh, ngayon ko lang na bago. Ay, ibang bahay ba to? Patapos na rin, oh. Ay, hindi iba. Ito pala yung tapos na. Iba pala yun. Dami talagang ginagawa dito. Si Jason yun. Jason ba yun? Yung tumday, yung nakaupuro na Hindi ko nakita. Umiti sa akin. Tapos, yung isang bagay guys na mangyayari, magiging ano ka naman. Kakawawain mo naman ang sarili mo. Pag kinumpara mo ay kakawawain mo naman ang sarili mo, which is hindi tama. Para bang mababang tingin mo sa sarili mo, ay sila may ganyan, ay may ganito sila, mayaman sila, ay ano sila, abroad sila, ay mataas ang pinag-aralan nila, ay mas bago kotse nila, ay mas maganda sapatos nila. Hindi maganda rin yun. Hindi maganda yun yung kinakawawa mo sarili mo na mababa ang tingin mo sa sarili mo. Hindi maganda. Hindi dapat. That's why you don't compare yourself to don't others. Compare. Kahit yung mga anak ko, yun ang mga sinasabi namin sa mga bata. Don't compare yourself to others. Be thankful kung anong meron ka. Be thankful for what you have. If you can bless others with the blessings you receive, then do so. Yes. The more you give, the more you receive. Kailangan naalagaan mo rin yung sarili mo. Aalagaan mo, pero kung na-notice natin na if we care for others, ay bumabaha ang blessings mo. Hindi mo malaman na lang may dumating na namang blessings, yung ganun ba? At saka yung inggit, alisin natin sa puso. Hindi maganda yung inggit. Mamamatay ka sa inggit. Yung sinasabi nilang mamamatay ka sa inggit, ay I think it can happen. Kasi pag ang inggit hindi ka happy. Pag hindi ka happy, magiging hindi ka healthy. Pag hindi ka healthy, patay. Yun ang ending. Kaya inggit, pikit. Oo, pikit ka talaga. Pero kung inggit ka, pero yung inggit na magandang inggit na to better yourself, ay magpupursige din ako. Ay mag-aaral din ako, ay magtatrabaho din ako ng mabuti para kikita ako, makakamit ko rin yan, ganito, ganyan, mabibili ko sa pamilya ko, sa mga anak ko. Yun ang magandang inggit. Diba? Si Ray ba to, si Ray? I think so. Hindi wow. Si Ray yan. I know, pero hindi mo yung kukunan. Hi Ray! Ngayon ko lang nakita, lagi tayo nag-hi kay Ray, pero ngayon ko lang nakita ang mukha niya talaga na nakita. Isa yun sa mga una nang kilala natin dito, si Ray. Nandito na tayo, guys. Oy, ako Hindi kasi nagdala ng tubig. Dapat magdala talaga ng tubig, lalo pa ngayong mainit na. Ayaw nga pala Macho, man. Ang gagamitin natin, bibili Papunta tayo sa talipapa. Pero maya-maya na tayo. Dahil kasi Alas 5. Oo. Dahil kasi wala pang doon isda. Kasi guys, mayroong ng isda. Ang table ng isda doon, saka table ng gulay. At doon na yung prutas. Wala pa yung nagtitinda ng gulay at isda. Thank you guys. We love you all. Love mo na sila lang nga. Love mo na sila. Thank you Lord for bringing us back home safe. Thank you Lord. Thank you Lord for all the blessings. Thank you for all the guidance and protection. Ngayon sa inyo rin, wala na kaming masasabi kung hindi maraming salamat sa inyo.
At lagi nyo kaming sinasamahan, lagi nyo kaming sinusuportahan. Kaya yon, wala na kaming masasabi ko hindi. We love you all. Bye-bye.